Yan guys, mga Ano ba? welcome. Nandito tayo ngayon. Kay mamukbang tayo. Magmukbang ka na ay palibritin mo yun. Kalibre si Mayor. Sorry pa yun. Si White Yeah. na hindi pa yun. Ano? Gusti ko na. Mic ba? Lapil siya, lapil. Lapil type. Mo niya ang buwan. Toko sa bulion eh. Toko sa bulion. Yan mo rin. Hindi lang. Kinera. Hello, mic test, mic test. Wala ninot magkanta-kanta ka pa. Vlog ba? Pang-vlog ba? Pang-streamers. Stream, oh. Di, kuhan lang ka ng vlog eh. Kaya ni mo ba? Para ang namay usahay mong good nga, imong tingog di manungok. Hindi mo dungo ko. Atong viewers, wala pa yun. Live na eh, live. Wala din. Kanila mo ate Rex? Ha? Ana? Dungan eh, siguro na ito. Luwot ang harumalo. Siguro na din eh. Balik. Yeah, thank you sa viewers. Shout out dan. Ha? Paki-share na lang guys. Kay mamukbang tayo. Okay rin ito. Dami pa. Magkuha din ko box pie. Uno na mo ba? Kuwang pa? Shout out sa 1 million viewers dyan. Kinsa man na mag-comment lang kayo. Hindi ko makita kasing comment. Wala, Roy. Hindi ko makita ang comment. Isa lang gadget kinamit ko. Okay, like na lang po. Okay, like. Harman. Pila man palit mo ba? 4,000 Asa man? sa Hardo. Ardo? Ay sa dili ay sa kwan. Ay, ako ba? Pas patukan. Sino? Ha? Salamat yun sa sponsor ni Mayor. Tawag man Mayor. Dalhan dito din mo ba? Sana
Wala man ta viewers. Yan. Ay, connect ako ni mga Roy, Spotify. Yung mga Ya, awak din siya sa mga kuan mo burn out. Di mo tiwas. hindi mo tiwas.